Bili ng mga ano guys, na mga pabango na dito talaga na hinahalo. Mix. Hinamimix. Yes. Okay. What is that mixing? Water? Okay guys, nandito na tayo ngayon sa ating sasakyan. Nandito na yung kasama kong driver si Ahmad. What is your last name, Ahmad? Ahmad Abdullah Dani. Isa siyang Ethiopian at siya yung company driver namin na matagal na at ihatid niya ako ngayon guys. Papunta ako ngayon sa Balad kasi nung nandun ako sa Jizan wala akong chance na bumili ng mga pasalubong. Alam niyo na pag pauwi tayo, 'di ba? Kailangan natin ng pasalubong. Kaya ngayon papunta ako sa Balad kasi sa mga hindi pa nakakaalam, yung Balad ayun yung bata version ng Jeddah. Kung ang Riyadh ay may bata, ang Jeddah naman ay may Balad. Okay, doon talagang puntahan ng mga tao magbabakasyon para bumili ng mga pasalubong. Guys, ito na yung Balad. Makikita nyo dito yung mga buildings, dito yung mga mall. Mga malalaking malls to dito guys. Ayan, yung makikita nyo dyan. Dito sa bandang kaliwa. What is the name of, what is the other name for Balad? This Balad. Another name, Bamaka. Bamaka, this going Riyadh, Dammam, Mecca, like this. So this is Bamaka. This Balad. Aywa. All item purchase backside, inside. Okay. So you will just drop me, no need for you to. I drop here Okay. because I'm a director. Okay guys, nandito na tayo ngayon sa Balad at dito sa likod ko makikita niyo yung mga malalaking building dito. Ang hinahanap ko ngayon yung yung bilihan ko ng pabango na hindi siya branded. Pero parang inspired siya ng mga pabango. So gagawin siya sa harap mo, imimix siya sa harap mo, pipili ka lang ng anong scent. Hinahanap ko siya ngayon, nasaan na yun. Wala kayong dalang cash, huwag kayong mag-alala guys kasi meron sila mga available dito na mga ATM. Ayun nakikita mo mga ATM. Hi kabayan, this perfume, how much this perfume? What's on how much? Pattern هنا كل Material? Yes. Material. Too much. Stone. 180. Yes. Only 5 piece. 50. Okay. $50 ml only? Yes. Okay, polo blue. Okay, dito tayo bibili ng mga guys, na mga pabango na dito talaga na hinahalo. Hinamimix. Yes. Okay. What is that mixing? Water? لا no water. سواء مثبت الكحول. Alcohol. Yes. Aywa. Yes, زمزم. Output guys na polo blue. Okay, ito yung Siki. ito na yung siki. Okay. Okay. Ha? Discount ka guys, makaka-discount ka guys kung bibili ka ng marami. So binili ko lang 5 lang. Sa 100 riyal meron ka ng 5 pirasong pabango. Ang maganda kasi dito, dito hinahalo. Mga gustong bumili, ito yung sa pangalan ng
stall is Saudi Paris dito sa Jeddah Balad. Okay? So ito yung number niya, ito yung ano pangalan. So bumili ako ng 5 kung gusto niyo bumili ng madami, mas marami makaka-discount kayo. So guys, kung bibili kayo ng 5, maliban dun sa mga 50 ml na ano, mayroon pa kayong free na talagang yung pure na scent. Okay, mixing. I like boss. Have a boss Yogo Boss green pure. Okay, had a free mixing. Yes. No mixing, ha? No mixing have. Aywa. Okay, had a free. Okay, cup. Come on, Firul. Roll. Aywa, okay. Roll, roll. Okay, ma-pick up. Aywa. Have it free. Okay. Gift. Okay, ito na guys, magbabayad na kumuha ng 100 real. Okay, 100 real. Meron ka ng 5. Thank you. Meron ka ng 5, tapos meron ka pang free na yung talagang scent niya. Wala nang halo. Okay. Thank you very much. Okay, bye-bye. Bye-bye.